Alright mga ka-aksyon, nako alas 12:48 ng tanghali. Nako, tanghali po ang oras natin mga ka-aksyon. Isang maaksyong tanghali or magandang tanghali Pilipinas, isang maaksyong tanghali mga ka-aksyon. Tuloy-tuloy nakatutok pa rin po kayo sa mga programa ng DWCM Action Radio Pangasinan. Kasama nyo ho syempre ang inyong lingkod. Sa ating technical side section, Conrad Alvarez. Sa pangalan naman po ni Action Claire de Guzman. Nako, pinasahan ako mga ka-action. Pinasahan ako, no? Nang hindi ko alam kung anong biro lang, Action Claire, no? Pero ayan, makakasama nyo ho syempre tatlong ulo. My goodness! Ayan, makakasama nyo ho syempre mga ka-action. Ako, nag-iisa. Kasama syempre si Action Conrad Alvarez. Ako po si Action Alex Navarro mga ka-action. Programang Love Notes Unlimited kung saan pag-uusapan pa rin ho natin syempre ang mga usaping pag-ibig dito po sa loob ng ating bansa. Hindi. Usaping pag-ibig. Pambuong usapin mga ka-action. Diba? Usaping pag-ibig sa loob ng ating bansa. Weird. Pero ayun mga ka-action, ano, at marami tayong napag-usapan na sa mga nakaraang araw tungkol sa pag-ibig. At alam ko pong alam nyo ho yan kapag kayo ho talaga ay nakasubaybay sa programang Love Notes Unlimited. Parang Friday, araw ng Biyernes mga ka-action, kung kailan napaluha natin etong section Claire doon sa napag-usapan natin. Talaga namang makabagbagdamdamin mga ka-action. And then napunta rin tayo doon sa usaping mga pictures kung saan, syempre, ayun, binabalikan natin mga ka-action, ano? Yung napag-usapan natin about pictures mga ka-action, kung saan may mga taong talaga namang mas ninanais na kuhanan ng litrato or ng picture yung mga panahong alam nilang masaya mga ka-action. Dahil alam naman ho natin na hindi sa lahat ng panahon, hindi sa lahat ng oras dapat mong hilingin na sana araw-araw ganito, na sana araw-araw nakangiti ako, na sana araw-araw bawat oras masaya ako. Hindi mga ka-action. Tandaan nyo ho, tandaan nyo ito. Quotation of the day tayo mga ka-action. Ito. Dapat pala nandito sa Action ni Claire, ano? Pero ito mga ka-action, ano, lagi nyo hong tatandaan na masasaktan tayo sa mundong ibabaw. Makakaranas ho tayo ng sakit, ng pagluha, at magiging mapanakit ang mundo sa ating mga individual. Bakit? Tandaan nyo ho, nakikiraan lang ho tayo dito sa mundo mga ka-action. Darating ang punto na itong hiram na buhay na ito, itong pakikiraan natin dito, matatapos ito mga ka-action. So, natural lang na magkaroon tayo ng problema. Natural lang na tayo ho ay malungkot. Natural lang na makaranas tayo ng kalungkutan. Bakit? Nakikiraan lang tayo dito mga ka-action, di ba? Nakikiraan lang ho tayo. Buti sana kung pagmamay-ari ho natin ang mundo. Hindi mga ka-action. Buti sana kung pagmamay-ari natin ang buhay nito. Char. Ayan, naasahan din natin mga ka-action, ano? Makakasama rin natin mga ka-action si Claire mamaya. Pero, tatawag siya sa atin. Hindi ko alam kung anong kukwento niya, kung anong mga... Ha? Jimmy. Hindi. Jimmy. Hindi. Tatawag lang siya via sa telepono. Jimmy, problema. Sabihin, Action Conrado, para, baka mamaya masanay sa Action Claire. Mag-work from home. Yan, at, mga ka-action, napakaraming kwento ang, binabati po pala natin ng happy birthday. Wishing the Duchess of Cambridge a happy 40th birthday. 40 na palang edad ng Duchess of Cambridge mga ka-action, Princess of United Kingdom. Ayun, at ito mga ka-action, Ayan, sabi dito, mga ka-aksyon,
Oh, wait lang. Medyo nawala tayo ng very, very light doon sa ano natin. Okay, pero ayan, nung mga nakaraang araw, parang noong araw ng Sabado, mga ka-action, napag-usapan natin yung nung Wednesday, napag-usapan natin mga ka-action, yung about doon kay Tinkerbell, kung saan alam naman natin, nasabi ko din kay Action Claire yan, na hindi sa lahat ng panahon, yung taong laging umaagapay sa iyo, sumasama sa iyo, nagbibigay ng motibo. Ay, hindi. Paano ba? Basta't hindi sa lahat ng panahon na yung taong nandyan para sa iyo, laging tumutulong, ganito, ganyan, mga ka-action, ay yung taong pipiliin ka din sa dulo. Hindi po, mga ka-action. Marami ho tayong napanood, marami tayong nabasang kwento na hindi sa lahat ng panahon yung taong akala mo magiging sa'yo sa dulo, hindi. Okay, at eto. Uy, may tumatawag sa atin, pero nasa siya tumatawag sa anong tawag dito, mga ka-action? Sa Messenger, nako. Ano ba, sis Claire? Dapat sa ka tumawag sa dito sa may ano bang tawag dito, mga ka-action? Sa may text line ka dapat tumawag, Action Claire. Nako, kung kakapoy mo, Action Claire, Kung kakapoy tayo mo, wait lang, at we'll try to contact you, Action Claire. Ako na lang mag-adjust for you, Action Claire, Yan. Sige, at sagutin mo yan, Action Claire, Okay, 12:55 ang oras po natin, mga ka-action. Hello, Action Claire. Ay, ringing, mga ka-action, Ayan. Dapat sumagot ka, Action Claire. Dahil, nako, hindi ko masasagot yung call mo sa Messenger, sis. Diba? Dahil, meron tayong ay naka-charge yung ating phone. Hello, Action Claire? Action Alex. Ayan, hello, Action Claire. How are you? How are you? Di ba may ganun ng cellphone? How are you? Oo, how are you? Ay, kamusta naman yung mga ka-action natin? Kamusta ka naman dyan, Action Alex? Ayos. Malamig ba dyan? Oo, medyo konti, slight lang. Tamang-tama lang. Malamig kasi dito sa may Alaska. Nako, kamusta dyan sa Alaska, Action Claire? Lata ba yan? Lata? Alaska? Lata siguro yan, Hoy. Oo. Hindi, malamig dito, Action Alex. Mm-hmm. Pero bukas, babalik na ako dyan. Ay, yun ang the best na narinig ko ngayong araw ng Lunes, Action Claire, Ikaw, Uy, batiin natin si Ma'am Precious Gem, nanonood siya ngayon. Belated happy birthday, Ma'am. Ay, oo pala, nasabi mo sa akin, pasensya na ho, Ma'am Precious Jam, ngayon lang nasabi ni Action Claire na birthday mo, kanina lang, actually. Oh. Late, ayan. Hindi, Ma'am, kahapon ko pa sinasabi. Kahapon pa ba? Sorry, Wait lang, dapat siguro, alayan natin siya ng awitin, Action Claire. Yun, dapat galing kay Action Alex. Di ba marunong kang kumanta? Di ba marunong ka rin kumanta? Ay, hindi baka ako masira yung marunong. birthday ni Ma'am Precious kapag tayo kumanta. Hindi, i-try lang natin, Ito, happy birthday po ulit, Ma'am Precious Jam. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Hot damn right. Ayun, mga ka-action, Hot tama, binlow na ni Ma'am Precious yung candle. Ayan. Ilang taon na rin kayo si Ma'am Precious, no? Sabi niya dito 41. Joke lang. 41. Joke lang. Alam ko Naniwala 14. ka agad, Ayan. Buti na lang napatawag itong si Action Claire, mga ka-action, At bakit, Action Alex? Wala lang. Gusto mo Jimmy? Himit pa. Malamig dito sa Alaska. Oo nga pansin ko Giniginaw ka ba dyan sa Alaska? Uy, Medyo nako. nag-yelo-yelo. Action Claire, meron ding may birthday kahapon. Ay, oo. Oo, si Sir Natsu. Naganda ba siya? Wala pa sa mga oras na ito. Hindi ako sure. Sige, baka makahabol ako. Oo, nako. Kapag ka medyo gumaling-galing ka na, maya-maya, Action Claire, nako, baka magtungo ka dito. Daan ka, yan. Kaso walang flight ngayon. Wala bang flight ngayon? Ako ba niloloko mo?
Sis? Oy, kamusta naman si Action Conrad? Ayan, si Action Conrad, ayan, nandito siya kanina, kausap ko. Ayan, sabi niya dito, wala lang. Mansagam. Sabi niya lang, ganun. Ayan. Aabot ba sa dinner yung handa ni Action Nat? Siguro sis, ano, dapat magaling ka na maya-maya, mga alas 8, kantura. Nandiyan ulit ako magluto, no? Oo, dito ka na ulit magluto. Yan, di ba? Baka hindi ka na nga magluto kapag meron pa yung ano niya, yung roasted chicken. Tama ba? Tama ba? Roasted chicken. Roasted ba? Akala ko ba pininjahan? Pininyahan. Ay, sorry ako. Naku. Parehas lang din yun. Basta may chicken sa dulo. Baka nagpaparinig ka lang na gusto mo ng roasted chicken. Ay. Pressure gusto daw ni Action Nat Hindi. ng roasted. Kinatuwa mo yan? Kinatuwa mo? Ha? Medyo, lamig kasi dito. Nako, baka may mga gusto kang batiin dyan, Action Claire. Ay, batiin pala natin si Nanay Cecilia ng dito sa May Amado Street. Alam ko na pala kung saan yung tinuturo niyang bahay niya. Yun yung lang pala dito. Yun yung Ilocana, no? Ilocana, nakausap mo last time. Ayan, hello po. Masanto siya ugtuod si kayo. Kabutan. Ay, hindi Ugto. na kabos. Tanghali na sis. Alauna na nga eh. Alauna na. Hindi umaga pa lang kasi dito. Ay, oo pala. Pasensya na ha. Oh, Oy, batiin din natin si Ma'am Flor ng Aringay, La Union. Ayan. Uy, 46 na daw po si Ma'am Precious. Hindi halata kay Ma'am Precious, ano? Para 17 lang, Ma'am. Ay, wag po kayo maniwala kay Claire. Mamaya, pagka pupunta ka doon sa ating Facebook Live, i-heart mo yung mga comment nila, Action Claire, ha? Oh, yes. Hindi ko mapuntahan hindi ko na maririnig, Action Alex. Oo, ayan. Basta, ayun, 46 na daw si Ma'am Precious. Hindi halata, Ma'am Precious, ha? Parang nasa ano lang sila. Parang 26 lang. Oh, yes. 30 pababa, ano? Ikinatuwa mo yan, Action Claire? Medyo. Ay, may mga babatiin ka pa ba dyan? Yung mga nandyan sa sa Alaska. Tulog sila ngayon. Ay, yung tulog mga sila. taga-Alaska. Ay, naku. May mga klase yung iba. Ay, wow. Uy, pakibantayan na lang din at may i-request na kanta yan si Ma'am Flor maya-maya sa Balik Top Hits, Action Nako. Alex. Ay, sige, magbalik top hits ka, ha? Jimmy, pwede ba? Kinatuwa mo na Batiin naman. natin si Ma'am Delia Cabais. Oo nga eh. Ma'am Delia Cabais, magandang tanghali po at maraming salamat po sa inyong pagtutok. Action Claire, nasa ano ka siguro ngayon, ano? Nasa rooftop. Oo, medyo Oo. naririnig mo ba yung mga dumaraan-daan na fan? Mga Hindi. yan? Ano, nakita kita. Nandito kami sa baba actually. Kala ko nakikita ko ng CCTV. Oo, nahagip ka ng CCTV, sis. Nakita Ay, pero kita. kamusta naman dyan, Action Alex? Ano naman pinag-uusapan niyo dyan? Eto, nandito si Action Conrad, sumisilip-silip, tinitignan niya yung oras. Akala ata, Oh, hello, Action Conrad. Namimiss na kita, Action Conrad. ay hindi kanya daw namimiss, sorry. Okay. Oo, hindi mo daw siya tinirahan ng almusal kahapon, Action Claire. Almusal, sinong nag-ubos? Parang si Action Jerry ang nag-ubos. Parang ikaw. Oo, parang ikaw, sis. Hindi. Parang ikaw niya, Matan. O, nakita mo na ba yung mga... Nyamot. Nakita mo na ba yung mga sinend ko sa Action Claire? Sinend. Oo, yung about sa ito, yung tungkol sa yung pinagdebatihan natin kahapon ng umaga. No? Wag na, nakalimutan mo na. Hindi, ano nga kasi yun? Yung kay MacArthur, sis. Ay, oo, nabasa ko na, yan, ano ba? Nabasa mo na. Oo, that's good. At nako, magpagaling ka. Dapat maya-maya mga alas 3 magaling ka na. Magaling na ako, sis. Magaling ano ka ba? na. Oo, nako, inom ka ng inom ka nung yung sinabi mo nagpapalakas sa'yo. Uminom ako ng ganon, nako. Sumakit Iba lang yung ulo ko. sis, mas malakas kasi yung sayo. Pero paalala lang din sa mga ka-action natin na uminom po tayo ng maraming tubig. Huwag niyo pong gagayahin yung iba dyan na hindi tubig ang iniinom. Oo, nako, kape, ganon ang kagabi iniinom. pa. Nako. Pero uso po talaga ang flu ngayon, mga ka-action, Oo. dahil na nga din sa malamig na simoy ng hangin, ay mag-ingat-ingat po tayo sa mga common cold. Nako. Kapag ka Pero nakakaram... maging mapagbatsyag lang din tayo, mga ka-action. Baka common colds lang yan. Tapos baka isipin natin COVID na. Huwag na tayo magpapanik agad-agad, mga Yes. ka-action. Inom kayo sa inom kayo ng ng water.
Ay, akala ko yung green eh. Ay, yung green. Nako. Inom kayo ng ganun. Pwede yun, sis. Then, samahan nyo ng chicken. mga Disinfectant ganyan. ba? Oo, nako. Alcohol. Ayan. Sige, ipagkalat mo pa. Kinatuwa mo na naman. Ayun. Medyo. Sis, kailangan talaga nating maging masaya. Di ba nga sabi mo Yes. na sa bawat pighati kailangan ngumingiti. Yes, at Mm. ngingiti kahit puno ng pighati. Meron pa, Ay, ganun ba yun? bago action Claire. Ano na naman? Eto, at nasabi ko sa kanila kanina, na anumang, yung mundo talagang mapanakit. Yes. Makakaranas tayo ng kalungkutan, ng pagluha. Bakit? Kasi nakikiraan lang tayo sa mundong ibabaw. Yes. Hindi tayo citizen dito, mga ka-action. Yes. We're just visitors here. Mga dayo lang tayo dito. At darating ang panahon, magpapahinga tayo. Di ba? Yes. Doon sa paraiso. Yes. Paraiso. Action Alex, tama Yes. na ha? Oh, ay, pero sorry. batiin ko nga lang din pala yung kaibigan ko, si Jovelyn, kasi nag-chat siya kahapon at pinapanood ka nga niya. Tapos nagtataka siya, nag-aalala na daw siya, bakit daw wala ako kahapon? Bakit daw hindi mo ako kasama kahapon? Todo ang pag-aalala ng Jovelyn na yan. Nung madaling araw. Taga-Ipugaw. Nung madaling... Hindi. Kailan? Ay, nung Sabado, Nung Action Sabado. Alex. Diba, oo. Love Notes Unlimited, ikaw lang mag-isa doon sa LMU. Oo nga eh, So, itong si oo. Jovelyn, na taga-Ifugao ay nanonood sa'yo. Nag-chat sa akin, bakit wala ka? Okay ka lang ba? Anong nangyayari sa'yo? Ganun na siya. Nako. Pero mga ka-action, lalo na kay Jovelyn, kapag Saturday po ay day off ko po, mga ka-action. Kaya wag na po kayo magtaka kung wala ako dyan pag Saturday. Yes. Pero At darating kayo yung... naman po, may inaayos lang po ako talaga. Oo, darating yung araw na nandito ka na every Saturday. Ay, ganun. Bakit Magiging Sunday ba ang day off ko? Hindi. Magiging Friday. Ililipat natin ng Friday yan. Biro lang. Ayan, wala Ayun lang ka nang naman. babatian, sis? Wala na. Batiin ko na din si Ma'am Dav. Hello, Ma'am Dav. Ayan, hello. Ayan, binabati ko pala binabati ko si Ma'am Jamie Ann Evido Cans at si Sir Jamuel David Evido Cans ng happy anniversary dyan sa South Dakota sa may California, Action Claire. Ikaw, Wow, Happy happy anniversary po. Oo, nako. Batiin ka din namin ng happy anniversary dyan sa Alaska. Saang area ka sa Alaska? Dito lang sa paanan ng bundok, Alex. Ay, hindi niya alam. Huli. Dapat pala yung sinabi kong bansa yung kabisado ko, no? Oo. Ulitin natin, sis. Ulitin natin. Sige. Ayan, hello, hello. Action Alex. Ay, Dito ako hello. ngayon sa Saudi Arabia. Saan sa Saudi? Jeddah Dito yan, lang Jeddah. sa may Riyadh. Ay, alam. Anong sitio ka dyan sa... Alam mo, ah. Anong sitio dyan sa Riyadh? Baka nasa Barangay Islands ka din. Ay, ganun ba? Oo, baka may Barangay Island dyan. Sis. Okay, pero may bala ako, nag-lunch na ba kayo? Ay, hindi pa. Lahat kayo dyan? Hindi pa, sis. Maya-maya pa siguro, around 2 p.m. Ay, magpapadala sana ako, kaso baka alas 3 na makakarating yan, ipapakancel ko na lang. Oo, ipa-cancel mo muna. Kung ako sa'yo, pumunta ka na lang dito. Total, magaling ka naman na. Mga ano? Hindi, bukas na lang. Hindi, kailangan mamaya, alas 8, alas 7. Demanding. Oy. Ay, alam ko. Ay, abangan niyo po si Action Alex maya-maya mga ka-action sa Mr. Love. Abangan niyo po siya dyan. Tawagan niyo po siya sa number na 0922-852-1161. 1161. Alright, ayan. Maraming salamat sa iyo, Action Claire, sa pakikisama thank you mo. din. Oo, mamaya Wala, siguro. namimiss ko na kayo. Balik ka dito mamaya. Mamaya ka na lang ulit tumawag, sis, kapag Okay. makinig ka, babasahin ko yung kwento mamaya and then advice ka, Oo. okay? Sige. Iayos ni Action Bye-bye, mga Conrad yung Action. pangalan mo. Okay, sige. Magbabalik ako maya-maya. Yes. Alright, sige. Pahinga ka muna ng ilang minuto, Action Claire. Ayun, nakaw mga ka-action na napakinggan nyo sa telepono, si Action Claire. Malabi-labir, kawa. Kasi ayaw niya talagang iwanan tong program na to. Actually, mga ka-action, kahit may sakit yun, papasok yun. Tingnan.
Basta mamaya mga ka-action. Ito. At nako, mamaya rin mga ka-action, magbabasa ho tayo ng kwento. Pero ito, may nabasa tayo dito, ano? Sabi ni Alex Gonzaga na sabi niya dito, hindi, mamaya na lang mga ka-action. Learn to let go, sabi niya kasi. Love does not hurt. If it's hurting you, it's not love. If it's damaging you, hindi love yun. Kung puro pain, trauma, and suffer ka, silent cries at night to the point na naiisip mo pa kung deserve mo yung nangyayari sa'yo, it's not love. Naalala ko tuloy, pinag-usapan na namin to. Yung tungkol sa tunay na pag-ibig. Kapag sa tingin mo, nakakaramdam ka ng kapag hindi ka masaya, kapag parang tinatamad ka na along the way, mga ka-action, darating sa punto na parang pagod ka na, ganon. Kahit na sinasabi nilang the real love is at the end of parang kapag wala na daw yung excitement, doon na yung tunay na pag-ibig. Doon na malalaman kung tunay ba yung pagmamahal mo sa isang tao. Kasi darating ho tayo sa punto, mga ka-action, nagsasawa ho tayo. Mga tao lang din ho tayo. Nagsasawa, nawawala ng gana sa isang bagay. Kasi may level of happiness ho na tinatawag, mga ka-action. Alam niyo ho ba yung pursuit of happiness, mga ka-action? How to be happy, yung mga ganyan. Tayo bilang tao, mga ka-action, pag pumapasok tayo sa isang relasyon, kayo bilang tao, kapag may nakikita kayo mga taong nasa isang relasyon, di ba minsan, nagtataka kayo, nako, paano kaya nila napatagal yung relasyon nila ng ganong kahaba? Minsan nagtataka kayo, nako, buti pa sila, umabot ng ganitong taon. Paano nila napangahawakan yon? Ano yung mga pinag-uusapan nila? Ba't hindi sila nagsasawa sa isa't isa? Ganon madalas. Minsan sa mga katanungan natin. Pero sa tutuusin, mga ka-action, dumating na talaga sa puntong nagsawa na yung ilan. Pero bakit sila nagtatagal, mga ka-action? Dahil po yon sa yung pakikibaka, kumbaga. Parang, kasi di ba may nagsabi na at the end of, the real love is at the end of excitement. So parang, paano ba, mga ka-action? Para ho sa inyo, yung mga nasa relasyon ngayon, paano nyo masasabi or paano nyo ho napagtitibay yung relasyon ninyo? Kahit na alam naman ho natin na walang permanente, di ba? Parang kunwari, ganito. Ang happiness, gusto mong magkaroon ng isang mamahaling cellphone. Ngayon, kapag nakuha mo na yung mamahaling cellphone na yon, aalagaan mo yon ng 1 buwan, 1 linggo. Halos ayaw mo yun magasgas. Halos ayaw mo yun itapon sa kama. Pero kapag nakalipas na yung 1 linggo na yon, nahawakan mo na, sanay ka ng hawak-hawak siya, napamahal at tapos na yung kasiyahan mo dun sa cellphone na yon. Di ba basta-basta mo na lang yan tinatapon sa kama minsan or hinahayaan mo na lang na magasgas? Di ba may mga ganong punto, mga ka-action? So, ibig sabihin nun, may katapusan ng pagiging masaya. Mamaya siguro, explain natin ng mas maayos sa inyong lahat, mga ka-action. Pero alam ko, alam nyo na nasa ganong part, mga ka-action, na kayo din nagtataka kung paano ba napagtitibay nitong mga nasa isang relasyon, yung kanilang relasyon. Kung bakit intact pa rin, kung bakit yung mga magulang natin, yung mga magulang ninyo, umaabot pa ng 25 years, 50 years, di ba mga ka-action? No, may mga ganon. Okay, siguro mamaya, pag-uusapan ho natin yan, mga ka-action. Pero sa ngayon, oras ho natin, 1:13 ng hapon, mga ka-action. Action Conrad? Okay, sige mga ka-action, magbibigay po muna kami ni Engineer Conrad Alvarez para sa ilang mga paalala.
Alright, mga ka-action. Naku, oras po natin, 1:23 ng hapon. Tuloy-tuloy pa rin, syempre, nakatutok po kayo sa programang Love Notes Unlimited. Dito ho yan sa DWCM Action Radio, Pangasinan, mga ka-action. Naku, ayan, binabati ho natin pala, no, yung mga ka-action ho natin tuloy-tuloy pa rin na nakatutok sa atin hong programa dito sa DWCM Action Radio, Pangasinan. Naku, isang maaksyong tanghali o hapon sa ating lahat, mga ka-action, ano? At ayun, mag-iingat po kayo palagi. Alam niyo ho, ayun, mga ka-action, ano? At napunta tayo dun sa point na yun, na yan. Okay, sige, Action Claire, hello. Claire. Yes, hello. Yan, yan. Narinig mo ba na tinanong kita kanina? Na. Ayun, kasi napunta ako, hindi ko din alam kung ba't ako napunta dun sa sa point na yun, ha? Ano yan, sir? Ano yan? Okay lang yan, hayaan nyo lang yan. Hindi, yung alam, 'di ba nasabi ko sa iyo na may yung happiness may hangganan. Oh, ayon doon sa How to Be Happy, parang merong hangganan yung pagiging masaya. Pero ayun, paano kaya napagtitibay ng mga magjowa nung mga nasa relasyon yung kanilang relasyon para magtagal? Sa tingin mo, paano, Action Claire? Ay, kanina nga narinig ko yung sinabi mo kanina na ano na lang kayang pinag-uusapan nila, ang tagal-tagal nilang diba? nag-uusap, ang tagal-tagal na nila sa relasyon nila, ano kayang meron, ano kayang Pero sabi mo nga kanina, lagi natin sinasabi na nalalaman natin na totoo yung pag-ibig kapag wala ng excitement, which is true yun, mga ka-action, na kapag hindi na tayo masyadong nagde-desire ng time or nagde-demand ng time sa partner natin kasi nga naiintindihan na natin yung priorities in life, yun yung maganda, mga ka-action, na may pagkakaunawaan kayo at alam nyo sa isa't isa yung priorities nyo pa lang at the moment. Di ba, nabasa nyo po, mga ka-action, yung comment ko na living at the moment, appreciate kung anong meron at the moment. Doon papasok. Kilala mo ba si Martin Seligman, Action Claire? Ano? Si Martin Seligman, ang founder of Positive Psychology. Bakit si Martin? Ayon sa kanya, 60% sa kasiyahan ng tao ay nakabase daw sa kanilang genes at sa kapaligiran. So yung 60%, yung 60% na pagiging masaya, depende daw kung who they surround. Kung sino yung mga tao nasa paligid nila at sa genes nila. Samantala yung 40% doon ay nasa mga sarili daw natin, sabi niya, Action Claire. Kontrolado natin yun kung paano tayo magre-response. Yes. Pero mas malaki pa rin ang porsyento na nakukuha sa labas, sa surroundings, sa kapaligiran. Kaya napakahalaga, mga ka-action, na maging tayo, aware tayo dun sa nakapalibot sa ating tao. Di ba? So, paano napapatagal ng mga magjowa yung pagiging masaya nila? Di ba? Open communication. Open communication? Oo, number 1 dyan, open communication. Para sa akin, mga ka-action, pero mamayang mag-e-end tayo, may i-share ako sa inyo or si Action Alex, baka magkakondit siya, mag-agree din siya dun sa sasabihin ko. Pero first and foremost, mga ka-action, ay open communication. Dapat yung kahit na hindi man kayo palagi nag-uusap. Pag open communication naman kasi hindi naman ibig sabihin na minuto dapat nag-uusap kayo. Yes. Pagkos ay open kayo sa isa't isa. Ay, ikaw ba? Sabi man siyang, Masaya ka ba ngayon? Masaya ka ba ngayon? Oo, masaya ako dito, Action Alex. Kasi alam mo, ang pagiging masaya, nakakatulong yan sa kalusugan o immune system natin. Dahil merong chemical o enzyme na kung tawagin ay dopamine. Dopamine, mga ka-action. Tapos meron din na kapag kakain ka ng isang pagkain, tapos may content yun na dopamine, hindi mo namamalayan, mga ka-action, nagiging hyper ka na, hindi ka na masyadong inaantok. That's Kaya kung true. gusto niyo ng chocolate, mga ka-action, gusto niyo sumaya? Hindi lang chocolate. Yung green na bote, mga ganyan. Parang iba ata yun, Ay, iba ba yun? Alam mo, malusog. Kapag lagi kang masaya, sabi nila, magiging malusog ka daw at masigla. Baka yun yung sa dopamine na sinasabi mo, ano? Sabi nga nila... Oo, kasi kapag... Sabi nga nila, di ba,
What is your best medicine? Laughter. Laughter. Oh, diba? Laughter is the best medicine, mga ka-action. Yes. Yes. Oy, basahin lang natin yung comment ni Ma'am Precious. Then sabi niya, go. pinaabot po pala nila yung vitamins binigay nyo po. Sobrang ang ganda daw po. Sana may pa-question na naman, Ma'am Jolie. Sabi gano'n ni Ma'am Precious Dem. God bless you all, Action Radio. God bless din po. Abangan niyo yan, Ma'am Precious Dem, kung may next batch pa ng mga katanong-katanungan na yun. Yes. Meron at meron yan, mga ka-action, ano? Uy, parang si Action Conrad, may nakitang picture ni Action Claire, ah. Picture niya ba yan, Action Conrad? Ano yan? Alam mo, Action Claire, ano? We are not, sabi ko nga dito, ano, actually, hindi tayo busy para maging happy, di ba? Oo, choice kasi natin din sa yun. It's just simple as ABC, sabi nga ni ano ni Ay, wow. ni Martin Seligman. Ano nga ba Pero yung... aminin din natin, minsan ang hirap maging masaya. Oo naman, sobra. Hindi sa lahat ng, sabi ko nga, di ba, nakadepende ang pagiging masaya. I mean, hindi pwedeng araw-araw masaya tayo, di ba? Hindi pwedeng everyday okay, ganon. Hindi pwedeng ganon. Ay, kung napanood niya na, mga ka-action or Action Alex, yung interview kay Jelay ni Tony Gonzaga. Oo, Napanood yung niyo na ba about sa Oo. hindi ko pa napapanood. Pero ang sabi doon, na dapat daw, sabi ni Jelay, na dapat daw yung kaligayahan ng isang tao, wag nating idepende sa mga taong nasa paligid natin. Bakit? Kasi, Ba't nagko-contradict doon sa sinabi ng founder of positive psychology? 'Di ba? ang justification naman ni Jelay doon, kasi syempre kapag ka nawala yung tao, edi wala na. Kapag ka sinaktan ka ng tao, edi yung happiness mo wala na. 'Di ba? Totoo Yes, yan. tama naman yung sinabi mo kanina na majority or malaking porsyento ay nakadepende doon sa kapaligiran natin, yung kasiyahan natin. Oo, tama naman yun. Merong may 3 parts. Kung hindi ako nagkakamali tungkol sa pagiging masaya, may tinatawag tayong the pleasant life, the engaged life, tapos yung the meaningful life. Yan. Kapag sinabi natin kasing the pleasant life, pinupunan ng mga magagandang bagay o pangyayari ang buhay. Yung pagiging masaya, yung pagiging masaya, nakakatulong yon para magkaroon tayo ng pleasant life. Kasi pinupunan ng mga magagandang bagay o pangyayari sa buhay yung kalungkutan. Tas maybe yung achievements mo, Yes. yung mga friends mo, yung mga family members mo, yung jowa mo. Oo, May jowa ka. Hindi, yung jowa, pumapasok yon doon sa tas yung yung mga kaibigan sa the engaged life, Action Claire. Yun yung yung nakaugnay yung kasiyahan natin lahat sa trabaho, sa relasyon, pag-ibig, Family. mga kaibigan, doon. Tas yung the meaningful life naman, Action Claire, yun yung pagtuklas sa kanyang Purpose in life. Yes, yung kalakasan mo at yung kahinaan tapos yung kasiyahan mo kung paano mo ginagawa yung At yung nakikita mo na Yes. talaga kung ano yung purpose mo dito sa mundo, kung ano Yes. yung gagampanan mo dito sa mundo, kung It's ano about yung mga dapat mong mission it's about sa mundo. God, diba? It's about God. Yes. Yun yung meaningful life. Tungkol siya sa Panginoon. Diba? Sabi nga kapag hindi mo nakilala yung si Lord, parang meaningless yung buhay mo. Walang Yes. kahulugan yung buhay mo, mga ka-action. Totoo yan. Yun, napunta tuloy tayo dun sa pagiging masaya, mga ka-action, At Masaya ka ba, Action Alex? ako, we are not happy. Agaran, Agaran, Ayan. Bakit Wala. Bakit Uy, hindi. Kasi, ayun nga, di ba sinabi ko sa'yo, you are not busy to be happy. It's just simple as ABC, di ba? A, appreciate what you have para maging masaya ka. Yes. B, be yourself and believe in yourself. Yes. Letter C, change. Hindi naman masamang magbago, di ba? At ang constant sa mundo ay pagbabago, mga ka-action. D, Hindi mo masasabing mag-i-stay yan. yung D naman, debt-free living. Dapat wala kang utang. Diba? Para maging masaya ka. Which is true naman kasi, mga ka-action, kapag may utang ka, dami pa mag-iisipin. Yes. Pero naging parte na din yan. Hindi naman natin masasabing may walang taong walang utang. Pero as much as we can, mga ka-action, gawin natin yung part natin para makaalis doon. Yes. Letter E, eat right and exercise.
Ginagawa mo ba para hindi yan? ka nagkakasakit. Health is Yes. wealth kung nadagaron, mga ka-action. And then ito para sa'yo, letter F. Forgive. Ano na naman yan? Forgive. Oh yes, I Yeah. already forgive. Letter G, gratitude. Mm. Thank you, Action Alex. Yes. Letter H, tapusin natin mo hanggang Z. Ay, wow. Oo. Wala lang Q yan tinan natin. Letter H, healthy living. Parehas lang siya doon sa eat right and exercise. Yes. I have your inspiration. May Inspiration. inspiration ka ba, Action Alex? Ako wala. Ikaw meron? Ay, posibleng wala. Ah. Sino si Chut? Happy New Year. Letter J, just do what you love. Letter K, Pero minsan, kindness. minsan Action Alex, Go. yung just do what you love, minsan maraming hindrance dyan. Yes. Hindi naman kasi 'yun mawawala, ano. Oo. Sabi nga nila Action Claire, 'di ba? Kung gusto, palaging merong paraan. Pero paano kung kahit gustuhin mo man yung Oo, paraan? parang napag-usapan na natin Oo, to, no? 'di ba? Mm. Yun yung nakakaiyak Na hindi, na ano. na hindi rin kasi lahat ng opportunity talaga ay for you. Yes, 'di ba? Kahit na sabihin mong kung gusto, palaging merong paraan. Paano pag Paano? hindi mo pa panahon? Diba? Paano kung gustuhin mo man? Pero wala naman na talagang paraan. 'Di ba? Saan ka Kung kuha? ginigigil si Action Alex. Oo, 'di ba? So, just totoo do din. what you love. Yes. Char, joke lang. Kindness, letter K. Kindness, wala pong kanyan, wala pong presyo yan. Hindi po mahal Yes. maging mabuti, mga ka-action. Totoo 'yan, ano? At kindness people, but meron bang mga kind na tao? But meron sobra-sobrang pagiging kindness nila. Kasi ayaw nilang makita yung isang tao na nakakaranas nung naranasan nila from the past. Oo, Diba? kasi alam na nila yung pakiramdam. Yun. Laugh, letter L, Action Claire. Last? Laugh. Mm-mm. Tawa ka, tawa. Letter M, mistake is natural. Tanggapin mo yon. Nagkakamali ka talaga kasi tao ka pa rin naman, tao pa rin naman tayo, di ba, mga Yes, ka-action? At totoo dahil yan. nga napag-usapan natin dati yung mistakes in life, yung mga mistakes lang din naman yan yung nagtuturo sa atin, mga ka-action. Nandoon din sa ABC ng Positive Psychology, Action Claire, yung neglect negatives. Neglect negatives, diba? Pero this time, mga ka-action, kapag ka sa COVID, dapat i-appreciate natin yung negative, ano? Yes. And then, letter O, open your heart. Buksan mo lagi yung puso mo, mga ka-action. Nag-entertain ka naman kasi, Action Yes. Alex. And then, letter P, prayer is a must. Ay, ito, pwede bang medyo magtagal tayo dito, Action Alex? Ito, Go. ito dapat kasi yung Yes. Ito dapat kasi yung sasabihin ko kanina. Di ba may katanungan kanina na paano mapagtitibay ng dalawang magkasintahan, yung relasyon nila? Yes. For me, ang pinakamalaki talagang percentage dyan is yung prayer, mga ka-action. Whether you are searching pa rin hanggang ngayon, wala ka pa rin boyfriend, wala ka pa rin girlfriend, prayer. Go. Prayer. Pero sa Yes. pagdating sa pagpe-pray kasi, mga ka-action, it doesn't necessarily na dapat ipinagpe-pray mo yung specific sa person na, ay, pinagpe-pray ko po si Alex na siya na yung magiging future ko, Ay, ganito, ganyan. dapat hindi binabanggit ang pangalan. Yes, dapat hindi yon. Pwede mong Kasi pwede diba, mong pwede mong banggitin yung katangian na hinihiling mo. Yes. Gusto ko maka-Diyos, Mabait. gusto ko mabait, matangkad, maputi, bla bla bla, something. Oo. At bahala na si Lord doon, mga ka-action. Yes. Darating po sa punto yan. Kung walang dumating, Ang edi wow. Ganon. Char. Go. Sige. Ang pangit lang kasi kapag in-specify natin, ay na dapat si Action Alex yung magiging future ko, ganyan-ganyan. Eh, hindi pala siya yung inilaan At sa'yo hindi si Action ng Jeric, Diyos. ganon. Eh, mas malapit na sa'yo eh. Ay, okay, go. Paano kapag hindi pala yun yung best para sa'yo na inilalaan ni Lord? Yes. Eh, di magkakaroon ka ng disappointment. Where in fact, alam naman natin na God knows best, mga ka-action. God knows we worth it. Ibang kanta yun. Ay, iba ba yan?
Yun. Basta prayer, mga ka-action, di ba? Magiging positive po ay magiging masaya kayo if you pray, di ba? Prayers. And then letter Q, lagi nyo hong tatandaan, quality over quantity. Yes. Yun. R, relax and rest. Yes. Yan. Letter Kailangan S. natin yan ngayon, Red. Yes. Letter S naman, simple life. Tatandaan nyo mga ka-action. Oo, masaya ang magkaroon ng isang sementadong malaking bahay. Masaya ang magkaroon ng maraming pagkain sa harapan ninyo. Pero tatandaan nyo ho, mas na-appreciate ng marami kapag tumatanda na ang simpleng buhay. Yes. Meron nga Mas less ang complications kapag kasimple ang buhay, mga ka-action. Meron nga yung tinatawag na di ba, Action Claire? Meron yung sa lawikain dati, yung yung tungkol sa kwago. Sementado nga ang bahay. Kwago naman ang parang ganon. Ano yun? Tatandaan mo ba yun? Hindi rin. Pero nare-recall ko yung sinabi mo. Bata pa ako nung narinig ko yun. Unang-una ko yung narinig na sa lawikain. Grade 3 ako. Yan. Kwago ba yung sinabi doon? O hindi ba multo? Ewan ba? Hindi, kwago yun. Yung parang parang sementadong bahay, kwago naman ang nakatira. Samantalang yung isang bahay gawa sa sawali, pero pamilya yung nakatira. Parang ganon, something ganyan. Well, reality naman din kasi yan, mga ka-action. Hindi natin masasabi na, ay, ang garbo ng bahay nila, masaya sila sa loob. Hindi yun ganon, mga ka-action. Pwede rin naman na sa kahoy yung bahay nila, pwede rin naman silang mag-away-away. Pero, Oo, pwede rin. Pero kasi... mas tahimik kasi yung simple life. Yes, totoo yan. And then letter T, think positive. Maganda tuloy pag-usapan ulit yung simple life. Siguro bukas, try natin yung Action Claire. Oo, nakauwi na ako that time. And then letter U, unconditional love. Oh. Nag-exist ba yun, Action Alex? Hindi ko alam. Yun ang hindi ko alam. Para sa iyo ba, nag-exist ba yun? Oo, pero hindi sa tao nag-exist. Kasi sa tao, mag-a-ask pa rin yan ng condition eh. Yes. Paano kapag hindi ka na niya nabigyan ng oras? O, mahal ka pa rin ba niya? Paano kapag hindi ka na niya napatawad? Mahal ka pa rin ba niya? Di ba may condition lagi ang tao, mga ka-action? Yes. And then, visualize. Visualize. Imagine kami. Paano yun? Mag-imagine ka minsan. Parang maging futuristic tayo, Yes. Parang, huwag mong tatanggalin sa isip mo na mag-isipin mo pa rin yung masayang parte, mga ganyan. Look at the brighter side, Action Alex. O, di ba hindi yung tipong matutulog ka ngayong gabi. Mas maganda kung bago ka humiga sa kama mo or sa higaan mo, iniisip mo na bukas ng umaga kailangan nakangiti ako, masaya ako. Asahan mo, pagkagising mo, mare-recall mo, nako, ito yung inimagine ko kahapon. Kailangan ko tong gawin. Kaya pala masaya ka ngayon. Hindi. Action Claire. And then W, willpower. Yes. Will. Power. Kuya Will. Bigyan ng jacket yan. 5,000. And then letter X. X factor. Alam mo ba yun? Ano? X factor. Ano ba yung X factor ng buhay mo, Action Alex? Wala rin. Ikaw ba meron? Meron. Pag-ibig. Ay! Wow! Pag-ibig sa pamilya, pag-ibig sa kaibigan, pag-ibig sa lahat ng aspeto. Ito talaga, malisyos. Nako! And then, why, Action Claire, why? Malapit na tayo matapos doon, ha? Why? Yes. Matuto tayong yes. Pero di ba, Hindi, kasi... there's no harm in saying no. Oo, pero kapag tungkol sa ikasasaya mo, kasi nasa pagiging happy tayo eh. How to be happy. Diba? So, kailangan matuto tayong magsabi ng yes. Kapag alam mo namang hindi ka papasayahin nung isang bagay, no! Diba? Oo. Pagkatihado ka naman, no. Kapag papasayahin ka, yes! Why not? Yes. Diba? Also, yes. And letter Z, Action Claire. Zero limits sa pagiging masaya. You're limitless, mga ka-action. Zero limits ho tayo sa pagiging masaya, mga ka-action. Dahil, walang hangganan. Ganun ba yung parang pinupunto niyan? Yes, zero limits. Limitless. Parang. Siyempre, letter... Oo nga naman. No?
Alam ka naman ang sasabihin niya, limitless. Letter Z na nga, di ba? So, zero limits. Oh, di ba? Ang Oo. talino mo dyan sa part na yan, Action Alex. Oo, di ba? So, napakinggan nyo mga ka-action. A, B, C. Hanggang Z ho yun, ano? You all are not busy to be happy. It's just simple as A, B, C. D, E, F, G, H, Tsaka I, choice J. mo yon kung magiging masaya ka sa bawat araw. Yes. Kontrolado mo naman yun mga ka-action on how you will see things. Yes, Oo, darating ho tayo sa punto na hindi natin makontrol yung mga iniisip po natin, mabigat, ganyan. Pero tandaan nyo, may mga positibong parte pa rin na dapat po ay tinitignan natin, mga ka-action. Di ba, Action Claire? Yes. Yeah. Sige, magsalita ka lang. Nakikinig ako. Oo, hindi. Dahil oras natin, 1:44, Action Claire. Oo. Alam ko na yan. Yes, sige. Ikaw magbanggit. Ayan, tumutong lamang po kayo mga ka-action at kami po yung magbabalik maya-maya lamang dito sa programang LNU matapos ang ilang mga paalala.
Alright mga ka-action, muli nagbabalik ho tayo programang Love Notes Unlimited. Kasama nyo pa rin po syempre ang inyong mga lingkod sa ating technical side mga ka-action, si Action na Conrad Alvarez. At dito naman po sa ating, ayan, kasama nyo naman po ako mga ka-action. Ako po si Action Alex Navarro. Ayan, at dito din si Action Claire, no? Action Claire. Yes, hello. Ayan, kasama rin ho natin si Action Claire, di ba Action Claire? Yes, kasama niyo po ako. Okay. Hello, kumusta naman kayo dyan? Yeah, ayos naman sila Action Claire. No? Babatiin ko lamang yung mga nasa Facebook Live po natin, mga ka-action. Dahil hindi na rin naman na tayo makakapag-play ng song, Action Claire. Dahil, Yes. Oy, basahin mo Oo. yung comment ni Ma'am Delia. Yun yung iniisip natin kanina. Okay, sige, wait lang. At loading, ayan. Uy, hello po sa 6 viewers natin as of the moment. Char. Ito, sabi ni, ayan, One ma'am, iso atoy ajay ma'am. Oh, yun. Yun ba? Hindi, na-replyan ko lang. Ayan. Uy, pa-shout out daw, Lodi. Sino to? John Paul Almoite ng Umingan, Pangasinan. Nako, shout out po sa inyo, sir. Mag-iingat po kayo palagi. Mag-iingat kayo palagi, sir. Ayan. Si Ma'am Precious, sabi niya dito, pinamigay ko po lahat, Ma'am Claire, yung mga sa indigent persons at senior citizens. Ayan. Maraming yung salamat. mga vitamins, no, na mga nakuha nila, Ma'am Precious. Ay, ayun. Sabi sa iyo alam ni Ma'am Delia. Nako, bata pa kasi ako nung napakinggan ko to. Teacher siguro si Ma'am Delia, ano? Teacher Kaya siguro nga, si ang Ma'am. tibay ng memory ni Ma'am Delia eh. Yes, feeling ko teacher si Ma'am Delia, no? Dahil, grade 3 ako eh. Bata pa ako nung napakinggan ko to eh. Nasa salawikain ito eh. Yung kasama, kasama niya ito yung mga salawikain na ano, na Kapag ka may... hindi, yung sa pagong at matching, mga ganyan. Yung ginawa ni Jose Rizal. Tapos, Siguro natatandaan... Filipino teacher si Ma'am. Oh, baka Filipino teacher siya. Kasi natatandaan ko kasama ng salawikain na to, yung hampas ng magulang ay nakakataba sa anak. Ang sarap pag-usapan yan bukas, ano? Kasi itong Diba? Ang dami nang nakapila para bukas. itong kasabihan na hampas ng magulang ay nakakataba sa anak. Hindi po ibig sabihin na kapag ginampas kayo ng inyong magulang, tataba kayo na mga bata, hindi po. Pag hinampas Pero kayo, face-to-face basis yun. pag hinampas kayo, mga ka-action, yung hampas na ibig sabihin doon, sabi ni Jose Rizal, yun yung mga aral na gusto nilang Pagdidisiplina. Oo, pagdidisiplina. At pag naibibigay ho nila yan sa inyo, pag naiahampas ho yan sa inyo, natututo kayo, nabubusog kayo ng mga aral, mga ka-action. O, di ba? Nako, ang dami nating pwedeng pag-usapan bukas. Sabi ni Ma'am Delia Cabayes dito, aanhin mo ang bahay na bato kung ang nakatira ay kwago. Yun. Nako, sabi sa iyo eh. Sabi sa iyo eh. Thank you, Ma'am Delia. Napakagaling, Ma'am Delia. Maraming salamat po, ah. Nako, yun yung pinaka ang dami palang comment, Action Claire, no? Wait lang at i-check natin dito yung ilan. Pero napakagaling, at nahulaan nila. Naalala pa ni Ma'am Delia, Yun. knowing na mas bata tayo sa kanya. Yes, di ba? Nako. Ayan, sabi ni Ma'am Delia dito, ingat mga ka-action, stay safe. Opo, nako, napaka-importante ang pagiging safe po ng marami, lalong-lalo na ho sa panahon ngayon. Ayan, at Mag-ingat na tayo. Ayan. Health is wealth. Aanhin mo ang bahay na bato, yun. One mom, iso atoy ajay am. Oh, mga ganun. Napakagaling, mga ka-action, napakagaling. Nahulaan natin, ano? At, Oo, buti na lang nandiyan si Ma'am Delia, no? Naalala pa niya. yes. Oo, halatang Ma'am Delia, kayo, Siguro 98 ang grade ni Ma'am Delia sa Pilipino dati. Ay, 98 lang, 100 sa akin. Kamo dyan eh. Joke lang. Palaban, competitive mga ka-action, ano? Competitive ako Alex yan eh. Oo. Nako, may mga song po pala tayo dapat na ipi-play, yung If I Die Young by Loisio at The Most Beautiful Things by Bruno Major, mga ka-action. Pero ipi-play na lang ho natin yan siguro mamaya sa programang Mr. Love, mga ka-action. Oo nga. Mr. Love. Yung Ay, nakatutok na pala If I sa atin Die kanina Young. si Ma'am Flor ng Aringay, La Union. Maraming salamat po kay Ma'am Flor ng Aringay, La Union. Nako, maraming salamat po sa inyong pagtutok. Action Claire, may mga babatiin ka pa ba? Mga mahal sa buhay, mga kaibigan, ganyan. Kaibigan.
Ayun, batiin po natin si Sir Silva ng Barangay Bantug, Asinjan, Pangasinan, kay Ma'am Cecilia dito sa May Amado Street, Yes. at sa lahat po ng nakatutok sa atin sa Facebook Live. At maraming salamat po sa mga nakipagpalitan ng kanilang opinion, sa mga comments, mga Yes. ka-action. Ayan, maraming salamat po mga ka-action doon sa sinasabi nga ni Action Claire. Pakikipagpalitan nyo ho ng comments, pagtutok ho ninyo. Yung mga nanonood pa rin ho sa atin kanina hanggang sa mga oras ho na ito mga ka-action. Maraming salamat po. Ano? At napapansin ko, every time na ganito ang usapan natin, hindi na tayo nakakapag-play ng song, which is good mga ka-action. Ano? Oo. Dahil tuloy-tuloy po Mas yung kwentuhan. napapalawak natin yung usapan natin. Yes, totoo po yan. Ano? Tuloy-tuloy pa rin. Marami pa rin nanonood sa atin via Facebook Live at via airwaves mga ka-action. Yung mga nagte-text ho sa atin, nagpapa-shoutout. Maraming salamat po mga ka-action. Binabati ko lahat ng mga kababayan ho natin sa may Bulinaw, Pangasinan at dito sa may Anda, Pangasinan. Alaminos, ayan yung Oo, mga... sa May Anda, Pangasinan, maraming nakikinig sa atin dyan. Yes, pati dito sa may Alaminos, ano, yung nasa mall, isang mall, ano, mga masahista po natin. Ayan, maraming salamat po sa inyo lahat mga ka-action. Oras po natin, 1:59. Susunod na programa, Action Claire, ang programang Serbisyong Bayan. Makakasama po natin dyan si Sir Tuloy, si Action Joel Balolong at saka si Action Freddy Fajardo mga ka-action. Samantala mga ka-action, nakasama ho natin sa ating technical side. Sa mga oras ho na to, medyo lumabas lang siya ng very light, ano, may inaayos lang saglit. Kaya't basta tayo, nakasama ho natin si Action na Conrad Alvarez mga ka-action, isa sa mga masipag ho nating masipag nating technical, si Engineer Conrad Alvarez. At yun. Bukas mga ka-action, makakasama nyo na ako. Yeah, makakasama nyo siya dito, mahahawakan ko siya dito, masisipa, masusuntok, ayan. Pero pwede naman ngayon, pupunta lang ako dyan, tapos mambubulabog ako, ganon. Kung may pagkain. Malapit yan, sis. Alaska. Ang dami-daming lata dyan ng Alaska. Sorry, sir. Ayan, at binabati ko yung mga nandyan sa yung mga kapitbahay mo. Si Maylin Impuerto. Maylin Allison. May klase si Maylin, oo. Oo, nako. May klase siya ngayon. Kung pwede lang, sisigawan ko ulit yan at ganon. Ayan, basta binabati ko yan ng isang maksyong hapon. Maylin. Ayan, baka naman. Maylin. Si May. May Delilah. Ay, charot. Ayun, tuloy. Tabayanan po ninyo mga ka-action, si Action Alex maya sa Balik Tapit mga ka-action, siya po yung makakasama ninyo. At, Oo. Sige, go lang. Kasi mamaya mga ka-action, alas 8 hanggang alas 9 ng gabi ay makakasama ninyo din po si Action Claire. Sa Mr. Lang. Oo. Makakasama nyo si Action Claire. Mga ka-action, tumawag kayo mamaya alas 8. Pwede ka rin tumawag, Action Claire. Oo naman, pero syempre, give way to our action, mga ka-action. Pwede mo tumawag si Ma'am Precious, si Ma'am Jaya Kabais mamaya, di ba? Dapat makita kita dito mamayang alas 8. Ay, naku, subukan mong hindi magpakita. Yan. We'll see. Hindi, magpapakita ka dyan talaga. Ayan, naku, tuloy-tuloy pa rin. Marami pa rin nanonood sa atin via Facebook Live, mga ka-action. Naku, maraming salamat po sa inyong lahat, Paano ba yan? Try ko. Mag-play ako ng isang song siguro muna, Sige, at habang nandito pa si Action Claire, ay play na muna natin ang kantang The Most Beautiful Things by Loyisho. Dito lamang yan, syempre, sa programang Love Notes Unlimited, mga ka-action. Alright. Nako, oras po natin, 2:02. Hindi, nandito na sa Action Conrad. Ayan. Sayang, mga ka-action, Okay. Narinig ko nga yung pagpasok. Oo, 2:02 ng hapon ng oras. Kasama si Action Claire de Guzman. Sa pangalan ho ng aming station manager, si Action Jolly Valdez Ferrer, mga ka-action. Ako naman po, si Action Alex Navarro, mga ka-action. Tumutok po kayo sa programang Love Notes Unlimited dito sa Action Radio Pangasinan. Una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Manila Broadcasting Company.